Pag stop mo, pinduto, automatic naka-record na yan. I-ano ka na, i-ano mo pero diba, naliun ka na wala si ano. Makakasal mo na kami sa inyo sa flower. Mana? Ano yung karakter? Ako ang nakita na. Ako ba? Pwede i-delete na. Kasi sa garden na nila. Ayun ka, gawin mo ka ako. Dahil na yung halion. Nahalion yan sa simbahan na. Sa simbahan. Hanggang sa lang yung pagbiyan. Kunya, paghalit kayo, magdarating yan, tatakot na yan dyan. Diretso po yun, diretso ko na yan, tatakot yun dyan. Pag-abot sa simbahan, pagkatapos kang mas, makahahalion mo, itataabot yun sa dapat na dapat. Pati yun na yung nabibigay. Mabalik ka kami dito. Patanggalin, ipatawag ko siya. Dahil na yan dapat. Sa bandera ng Pilipinas, yun na yung masimbolo sa iya. Dahil siya na buhay, ang bandera ini. Iyo ini sa simbolo na matabango na tao. Dahil naghahagad din ano man na ano, makatabang yan siya. Magayo ng buhay niya, ang buhok niya. Kaya iyon ang simbolo bilang sa pagiging maray na tao ng mundo. Naging tugas ng guardian sa balita. Pero nasa kita na yun. Sige ka na. Iya, sekarang kan. Pwede naman. Kaya kumarisip ka rin. Okay. Mag-ilubong siya.